Hello mga katito, mag-unboxing tayo ng humidifier na in-order ng misis ko. So bagong lahat, dahil uso daw yung coronavirus, kailangan natin esprayan to para mawala yung virus. Yan, nasira. Guys, start. So, in-order ko ng miss ko sa basta in-order niya doon. Sada. Sa Lazada. Yung humidifier ko ay Comes with a free essential oil. Essential oil. Blue water. Ganyan ang itsura niya. Okay. Alam mo natin dyan. Ang gamit po ng humidifier ay Google search na lang. Kasi hindi ko rin alam eh. Pagkakalam ko yung bumubuga ng may bumubugang hangin. Yun. Para ang tanggal yata ito ng amoy yata sa bahay. Okay? Bok. So, ang kasama po ay user manual tsaka yung mismong part 2. Okay, nasimbolan natin, no? So, lalagyan na natin ng tubig at saka papalitan natin kung paano ito nagfa-function. So, meron daw tinatawag itong mist outlet. So, dito lumalabas yung bumubuga yung mist. So, sabi, tanggalin daw muna ito yung water tank. Dito nilalagay yung tubig. So, tanggalin daw muna natin itong cover. Carved cover. Siyempre maganda. Design. Oh, perfect. Tapos ito natin lalagay yung tubig. And this one, ang tawag daw nito ay engine base. Ito yung pag-power. Dito. Tubig. Basta ganito yung tsura niya. Power on. And then hindi natin malalaman kung hindi natin susubukan. So, talagyan daw ito yung cover ng water tank. Ito yung water tank. So, dito natin daw ilalagay. Sabi sa instruction. Dapat palinis na tubig. Mineral water yung ginamit natin. Pero siguro sa kinalaunan, tap water na lang. Alright. Pakita mo nga dito. So yan lang muna. Trial pa naman, diba? So, and then, bamboo essential oil. Add 3 squirts daw, which is equal to 1.5 liters of clean water. Okay.
So, try lang natin yung dalawang squirt. 1, 2. Then, let's cover. Okay, let's begin. Oh! Woohoo! Perfect! Okay. Papatayin natin yung ilaw. Yan, so nag-changes po yung color niya. Mabango po. Ginagawin po natin ay bamboo water. So mag-explore po natin. Kasi yung ginamit natin is maliit lang na water. Hanggang dito lang yata. So try natin punuin. So maganda siya. Perfect.